Hi guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, gagawa na naman tayo ng isang bagong recipe na tiyak na magugustuhan nyo. Tara na, simulan na natin!
Kung bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag niyong kalimutang i-like, share, and subscribe para updated kayo sa lahat ng aming recipes. I hope you enjoyed this video. See you! Bye!